Eto, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, sinabi ng Commission on Audit o COA na kinwestiyon nito ang paggamit ng Office of the Vice President o OVP ng confidential funds nito noong taong 2023. Sa ginanap na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, sinabi ng COA na kailangan nito ng mas maraming dokumento para suporta ang paggasta ng confidential funds. Inihayag ng COA na sa 375 million na alokasyon ng confidential funds ng OVP noong 2023, 164 million dito ang kinwestiyon ng COA at nagkaroon ng audit observation memorandum o AOM. Nauna nang uh, iginiit ni Vice President uh, Sara Duterte na walang misuse sa paggamit ng confidential funds ng OVP. Matatandaan naman na noong nakaang taon ay naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang ilang legal experts at mga dating opisyal ng gobyerno upang ideklarang unconstitutional ang pagtransfer ng 125 million pesos sa OVP noong 2022 bilang confidential fund. Ito nga ho, talagang uh, mainit pa rin ho, no? yung pagtalakay sa confidential fund. Hindi lamang ho ng Office of the Vice President, pati ho ng mga uh, ibang ahensya ho ng gobyerno na mayroon din ho confidential fund. Ito nga uh, 2015, no? meron naman ho tayong uh, regulasyon dyan sa paggamit ng confidential funds. Katulad nga ho, ito noong 2015, naglabas ho ng joint circular ang COA, ang uh, DBM, Department of Budget and Management, ang DILG, ang GCG, at ang DNDHO no ng guidelines para sa paggamit ng confidential at intelligence funds. Ito nakasaad ho sa nasabing joint circular na ang confidential fund ay isang lump sum amount. Ibig sabihin no, isang buong amount nga ho ito na talagang binibigay ho dito sa mga ahensya ng gobyerno na maaari ho nilang gamitin sa mga sumusunod. So ito ho, ah, ito lang ho yung maaaring paggamita ng confidential fund. Una ho, yung pagbili ho ng impormasyon na kailangan para sa national security, peace and order. So na kasi nga ako, sabi natin, confidential fund, hindi naman ho pwedeng uh, malaman ho yan ng taong bayan dahil nga ako confidential eh. Dahil meron ho talagang mga uh, aktividad aktibidad ho ang gobyerno at maahensya ng uh, pamahalaan na kailangan ho ay uh, hindi ho maibunyag sa publiko. Dahil syempre, pag naibunyag yan, ay mawala, mawalaho ho yung silbi ho, no? no? confidentiality. At maaari masira yung operasyon o aktibidad ng uh, gobyerno. So katulad nga ho yan, yung pagbili ho ng impormasyon para dun, sa mga national security, peace and order. So siyempre, oh, meron nung na ba, uh, bayad nga ho yan, no? yung pagbili ng impormasyon. Pangalawa ho yung pagrenta ng mga transport vehicles sa confidential activities. At ayan nga ho, dahil confidential activity ho yan, maaari ho silang magrenta ho ng mga transport vehicles para magamit ng mga, uh, ng mga official ho nila o di kaya ng kanilang mga staff nga ho no, para pumunta sa isang confidential na activity. Ikatlo ho, pwede din ho yung pambayad ng renta at incidental expenses para sa mga maintenance ng mga safe houses. At ayun nga ho, uh, alam niyo ho yung mga safe houses no? Kung saan ho maari ho uh, uh, maari sa itirapan samantala yung mga asset ho ng gobyerno, yung mga nagbibigay ng na impormasyon sa kanila at syempre may gastos ho yan, no? para sa kanilang uh, renta no at dun sa mga incidental expenses niya ng kanilang pagrenta ho nung uh, tutuluyan pansamantalang tutuluyan ng kanilang mga operatiba o ng kanilang mga assets ay syempre ginagamitan din ho yan ng confidential fund at uh, pang-apat naman ho no uh, pang-apat naman ho na pwedeng uh, paggamitan syempre yung pagbili ho ng mga supplies, materials at equipment para sa confidential operations eh no na hindi ho maaring gawin sa regular na proseso na hindi mo kompromiso ang pagkolekta ng impormasyon. Ito kasi oh, siyempre, sa gobyerno meron ho tayong Procurement Act, yung RA 9184 'yun natin. At uh, lahat ho ng pagbili ng mga supply, material at equipment, ito dumadaan ho ito ha, sa ilalim ho ng procurement at syempre, sa ilalim ho ng RA 9184. At ayun meron nga nga uh, mga no sa batas na iyan. At uh, syempre ho no, kung uh, gagamitin huyang uh, batas iyan, 9184, huyan, syempre, yung batas na yan 9184, meron ho yan syempre mga kailangan hong sundin sa ilalim ho ng batas na yan at maaari hong makompromiso yun hong uh, impormasyon no Asa sabihin ho niyo, uh, bibili lang ng supply materials at equipment para doon sa isang confidential operation, pag ginamit niyo ho yung uh, procurement law ng gobyerno ay maaari ho ma yung uh, yung operasyon. Kaya ho ginagamitan ng confidential fund itong pagbili ho ng mga supplies, materials at equipment para ho doon sa confidential operations ng gobyerno. At yun nga ho, ang gusto lamang ho natin dito, ay para hindi naman ho talaga uh, masabotahe, o di kaya masapubliko, yung gagawing confidential operations. Kaya ho, ayan, maaari ho yung ng confidential fund. At ito, pang lima naman, yung pagbabayad ho, ha, ng mga rewards sa mga informer. At uh, ito, common naman ho ito, ginagawa ho ito ng gobyerno para ho uh, ma ka katulong nga ho, no sa kanilang uh, law enforcement activity at yun nga ho mga may mga informants at siyempre kailangan ho natin bigyan ng reward ho yan at yun nga ho mga, uh, sa pagtalakay nga ho sa kongreso at uh, malaking uh, parte nga ho ng confidential funds no ng ilang ahensya ng gobyerno ay ginagamit ho para sa pagbabayad ng reward sa mga informer At uh, syempre, ito, uh, talagang kailangan ho uh, ito, yung pagtuklas at pagsawata sa mga illegal na aktibidad. At ayan nga, kaya may confidential fund at alam naman ho uh, natin na ang dami ng uh, illegal na aktibidad dito sa ating uh, bansa. At ayun nga ho, uh, no, kung uh, meron hong uh, pondo na ganito sana na confidential fund, ay maaari din uh, itong paggamitan para ho uh, matuklasan nila, masawata yung mga illegal na aktibidad sa ating bansa. Ngayon ito ho uh, yung mga maaari hong uh, nga, paggamitan ho, uh, uh, ng confidential funds at syempre ho, yung maaaring i sa ilalim ng national budget o ng iba pang special law. Yan lang po yung mga pwedeng paggamitan ng confidential funds. Kaya ako kung nga labas po dyan, ay ayan ho, maaari maging ilegal yung paggamit ng confidential fund. So saan nga ba ho, bawal na gamitin ang mga confidential fund? Ito ho, ito ho yung mga bawal na paggamitan ng confidential fund. Una ho yung pagbabayad ng sahod at benepisyo ng mga kawani ng gobyerno. Sa so, bawal ho yan. Kasi ho siyempre ho yung uh, kung uh, tayo ho, may mga position so sa gobyerno, yan ho ay may budget naman ho no? sa bawat taon at binibigay ho yan ng uh, Department of Budget and Management. Meron ho nakatakdang budget ho para dyan. At kahit ho dun sa mga contract of service dun sa mga job order, so ang confidential fund ho hindi ho yan pwedeng uh, gamiting pambayad ng sahod at benepisyo ng mga kawani ng gobyerno. Eto, bawal din ho yung mga representation, consultancy fee, o entertainment expenses. So, ayan ho, mga line items ho yan, kailangan ho, may, may uh, sarili ho yan, budget at hindi ho pwedeng paggamitan ng confidential fund. Kasi, oh, halimbawa, sabihin niyo na gumamit kayo ng mga consultants, ang pinagbayad nyo confidential funds ay hindi ho pwede yan. O di kaya yung mga entertainment expenses so na, mga ibang ahensya ng gobyerno, ay hindi rin ho pwedeng uh, gamitin yung confidential funds para ho dyan at ang huli ho yung construction o acquisition ng building o housing structures So bawal din hong paggamitan niya ng confidential funds. At yan ho, yan ho ay specifically pinanghihingi ho yan ng budget kung gusto niyo hong mag-construct ng building o di kaya ng housing structure para ko sa inyong ahensya ay uh, yan ho ay uh, ipinanghihingi ng sa sarili nitong budget. So hindi ho pwedeng paggamitan niya ng confidential funds. Kaya ito ho mga to uh, itong tatlong ho ito talaga ito uh, in-specify ho doon sa joint circular na bawal hong paggamitan ng mga confidential fund. Ngayon sinabi din ho ha, sa naturang uh, joint circular na ang paggamit ng confidential funds ay dapat na suportado ng uh, dokumento. So dapat ho super, uh, supportado ho yan ng dokumento. So kailangan hong isumite sa uh, Intelligence and uh, Confidential Fund Audit Unit na nasa ilalim ng chairperson ng COA ang uh, mga dokumento ito. So meron hong ganoon na Intelligence and Confidential Fund Audit Unit Ayan ho, nasa ilalim ho ng chairperson ng COA at uh, siya ho na mag-audit sa confidential at intelligence funds. Yung mga disbursements ho, ha, yung mga paggastos mula sa confidential fund ay kailangan din supportahan ng certification mula sa accountable officer na pinirmahan under oath at nagsasabi nga ho na yung pondo ay ginagamit sa confidential operations. At activities ng ahensya, ito ay suportado ng mga dokumento. So kailangan ko meron hong ganong certification mula doon sa accountable officer. ngo sino sinho yung may pananagutan kung illegal ho na paggamit no illegal na magamit ng confidential funds so depende ho sa kanila nga partisipasyon sa hindi wastong paggamit ng confidential funds ang budget officer yung chief accountant treasurer at project officer ay maaring mapanagot kasama nang special disbursing officer ng ahensya so madami humaaring mapanagot basically nasa accounting at budget unit ng mga ahensya ng gobyerno yung uh, budget officer chief accountant treasurer project officer ayan ho, ho silang mapanagot pati na rin hu yung mga special disbursing officer na kung saan binigay ho yung uh, kalayaan ho na gastusin yung uh, confidential funds Eto, doon pa pong uh, usapin ha, itong confidential funds sa ating bansa. At uh, yun nga ho, hindi lamang ho naman yung Office of the Vice President ang may confidential funds. Marami pa hong ahensya ng pamahalaan. Pati nga ho ang Kongreso at Senado may mga confidential funds huyan. At sana ho ito ha, mapunta mapuntaho ito sa mga karapat-dapat na ahensya ng gobyerno at magamit ng wasto ang pondohon na ito para uh, hindi naman mawala ang tiwala ng taong bayan sa ating uh, pamahalaan. Eto, sa pagbabalik ng uh, usaping legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong uh, katanungan, comment o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169. 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atoy ni Danigal ng Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang usaping legal matapos lamang ng ilang paalala.